Hello po, uh, good morning sa ating lahat. Welcome sa ating um, market, I uh, morning market briefing ano po? So to start, uh, let me share my screen with you. Ayan po. So I hope nakikita po natin ng maayos yung screen po natin. Uh, pasensya na po at napakaraming guhit. Uh, I-explain ko mamaya kung bakit may mga guhit ng ganyan. Ano? Um, to start, we go to the daily ng Euro-USD natin. So ang unang tatalakayin po natin ay ang Euro-USD pair. So yung Euro-USD natin, if you look at the daily chart of the Euro-USD, eto po yung itsura niya so what does the chart say about the price action so kung titingnan po natin yung price action po niya more or less nag may market structure na na nagbreak so the first uh, the first market it happened first nung nagbreak ang price dito so we can say that uh, a market structure was broken you can you can probably um Consider this area or this area the first line na nag-break ang market structure. Then followed by a confirmation of the market structure, uh, of the broken market structure happened in this breakout. So nung nag-break po dito, uh, masasabi natin na meron ka ng series ngayon of decreasing peaks and decreasing lows. So ibig sabihin tuloy na po yung kanyang pagbaba. So ngayon naman kung titingnan mo siya based on the channel that it has made ito yung channel na ginawa niya no Yan kung titingnan mo yung channel na ginawa niya ngayon sa pagbaba niya mukhang dito rin siya magre-resist or dito din yung malapit din diyan yung gintinitingnan na resistance ng, ng ng price action mo. Hindi po 'yan madalas po 'yan na nangyayari because ang tinitingnan nga din po nila is yung ano na lang to by uh, how would you call this extension of your Uh, pitchfork ano so yung extension ng pitchfork niya ibig sabihin ang assumption ng pitchfork kasi meron kang center line meron kang dalawang perimeter edge dito sa sa magkabilaan and the prices will move along these lines proportionately so dito if it moved uh if it moved out of the perimeter dito then uh kahit hindi mo alam yung kahit hindi mo alam yung pitchfork na sinasabi, if you stick to what we have learned so far, na pagka may breakout sa channel mo, you just get the width of your channel and then you extend it from the point of breakout. So, yun po ang, ang pwede niyang puntahan sa ngayon. So, ano po ba ang kinalaman ng mga yan dito sa ginagalaw ng Euro ngayon? Sinasabi ko lang, I'm discussing all of those things with you because i want us to understand that the daily uh, movement or daily or intermediate term ng euro has started to go down and most likely it will try to reach this price level before we can start to reconsider what is happening with the euro price action sa ngayon ano po? so kung yan po ang tinitingnan natin na ultimate na na target niya which is 1704 for a uh, 1704 for a rounding top formation dito I'll just erase this one kasi lalabas po 'yan sa smaller time frame So kung titingnan mo sa smaller time frame saan ka ngayon papasok Ayan. So, if you look at your smaller time frame, meron kang na meron kang pwedeng i-establish na support or resistance area dito. And this resistance area or resistance zone here is actually this point up to this point. Ayun po. So, yun yung resistance zone mo. Aanuhin lang natin, no? Pasensya na sa maraming guhit pero kailangan lang ngayon. Uh, let me just draw it for you. Yan. So, ito yung resistance zone mo. It is actually 11 or 10 pips or 12 pips. ano? From 1847 to 1859. Sabihin mo ng 1860. 13 pips yung resistance zone mo. Kasi... Uh, bakit natin sinasabi na resistance zone? This were the previous highs. Meron ka pang isang minor dito. Nakapaloob dito. So all in all, kung titingnan mo ito, <coughs> this is where sellers will start to come in. So dito po, ito ngayon yung pwede mong i na selling area mo. Since ang daily trend mo ay pababa, So this is where you should now consider selling Euro USD at these price levels. So yung dito na area at 1847, this can be your selling sa Euro. So if you sell at 1847 area, you can expect to take profit at yung take profit level po natin ay uh, dali lang po At medyo mabagal po ang usad Ayan. so uh X yung target profit po natin, uh, we can expect the euro to hit this area at least for today. Ano po? So itong area na ito, which is about 17 something, 17, 17.81. Ayun po, yung low. So if it is doing now at uh, dito yung selling mo, which is about an hour or two ago, kaya po natin nilagay 'yan sa so, 1847 dahil nung ginagawa ko po 'yan nasa 1847 po naman talaga siya so ang target profit natin is 1730 ang 1730 po ay galing po yan sa daily natin so, kung titingnan mo yung daily mo kung titingnan mo yan po yung 1730 mo ay malamang ito 17:04 tapos uh if you look at your 4 hours Yung 17:30 mo ay galing dito sa yan saan galing itong linyang ito yung linyang ito ay galing yan dito If you if you measure the height of this one this will be this one yan. So sa mga pamilyar sa mga advanced classes natin ng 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 Saturday sa no, alam niyo na kung paano po kinuha ito. So ito po ay 1730, ang cut loss mo ay 1873 which is uh, how many pips away from uh, 13 pips ATR so you multiply that by 2 kaya po naging 26. So kung wala na pong katanungan sa ating GBP -USD, ay sa ating euro usd ito naman ang gbp usd natin sa gbp usd naman kung titingnan mo ah uh, kung titingnan po natin ang ginagalaw niya pababa pa rin po naman ano po so pababa pa rin siya in the sense na even if you combine uh, if you combine the candlesticks together, you will realize na pababa pa rin ang kanyang general shade at hindi pa rin niya binabago yung kanyang real body. Bagkus, nag increase pa nga yung real body niya, pero slowly. So, ibig sabihin, we can expect a less drastic move to uh, in going down sa, uh, sa pagbaba or uh, downward direction ng British pound dollar pair. Ano po? So, kung pababa pa rin yung daily natin, we look at our smaller time frame kung saan tayo pwedeng pumasok. So, dito po kanina, if you notice, eto po, this would have been a good area as I did this one ng medyo a lot earlier. Ano, I did this one at around 8 o'clock. So, nandito po siya ang presyo. And uh, if you notice, dito naman nagpe-pay respect ang presyo sa ngayon. It's slowing down pero it pays respect to the 50-day moving average. So yung 50 wala pa naman pong wala pa naman pong clear diyan na nagbe-break ang market structure mo. What do I mean by breaking of market structure? Walang clear diyan na nagbe-break ang uptrend mo. So we cannot still assume that an uptrend is on its way. Kaya po dito po yung tinitingnan natin, the 50-day moving average since the price is already slowing down. Kung steeper po sana kung steeper po sana yung price action natin, then we will assume that this one will hold. But since it is not steeper, it just broke out. A uh, few hours ago, dito sa 26 day, meaning to say, nag slow down na po siya. So ito po yung i-consider natin. The one we are trying to consider as a selling area here is this uh, 50-day moving average, which is at, if you look at your information window ng ng ano mo, it's 1.3791. Ano po? Kaya po ang ano natin dito is 3791. Ayan. So ang target mo is 3668. Ang 3668 naman po ay galing yan sa mas mahabang time. Mas mataas na time frame. Ano? So kung ito yung low, this, the low is 3741. Medyo hinahapo lang po ako. Uh, if you consider yung ano natin, yung yung low natin dito, yung kasi nakailang touch ka dito, you have how many touches here, kaya this one is rather significant. So, yung low dito na kinoconsider natin ay ito po. 3668 or 3669, yan. So it's 3668 kaya po ang target profit natin 3868. Tapos ang cut loss po natin ay 40 pips which is 3831. So kung wala na pong katanungan sa British pound, tayo naman ay lilipat ngayon sa AUDUSD. Kung titingnan mo ang AUDUSD movement mo, uh, sa daily ng Australian dollar uh, pair mo makikita mo na downward pa rin yung kanyang ginagalaw ano po the the real bodies are still are still longer relative to the up real bodies the down real bodies are still longer no so masasabi mo na down pa rin siya so if you look at your smaller time frame in order for you to come up with your entry uh, entry price yan kung titingnan mo siya, makikita mo nag-nagconsolidate siya dito, no? We can say that this is a rectangle formation. So kung kung para lang makita mo, para lang maging mas clear po sa inyo, yan. Kung yan po yung rectangle niya, ano ngayon ang implication niyan? Yan, kasi kung rectangle 'yan, this could be a flag, either this one or this one yung i-consider mong flag. Kasi yung pole niya runs from, the entire pole stretches from this area up to this area. So pag nahulog po yan, yun, ang pupuntahan po niya ay pwedeng this area here, Ayan po. So, ito po ang pwede niyang puntahan. It's at 73.30 area. But uh, that may happen in about 2 days. Ano po? So, until next Monday nyo na pwedeng abangan yan na uh, 73.36, 73.30. Sorry. Ano lang, nag-overshoot lang, nag-kinapos lang ng 6 pips. So, ang cut loss mo is 30 pips. So ang next po natin kung wala nang tanong sa AUD USD natin ay ang Japanese yen naman against the US dollar. So ang Japanese yen po sa ngayon ay still kung nakikita mo it is consolidating ano. But consolidating from what? Consolidating after a sharp drop. So you expect na ang pwede po niyang puntahan ay ito pa ito pa mer meron pa siyang meron pa siyang is there room for for some uh, for still uh, for some downward movement of Japanese yen meron pa po kasi ang target naman niyan kung titingnan mo sa daily mo ay ito naman yan so dadangkalin mo lang yan kung gaano man kalaki yan, yan din yung pwede niyang puntahan. So expect it to hit around 108.95 level. Ano po? Sa, sa daily trend mo. Yan po ang pwede puntahan niya as far as the daily is concerned. So kung titingnan mo sa smaller time frame mo, saan papunta ang Japanese yan mo sa ngayon? So kung titingnan mo sa 4 hours, hindi obvious ang kanyang consolidation. But if you look at your hourly, mas nagiging obvious yung consolidation yeah. It is now forming a rectangle after a. It is forming a rectangle after a sharp drop, so that could possibly become a flag formation na horizontal waving yung kanyang flag. So e, even if you don't assume that to be a a flag or whatsoever, as long as you know that this is consolidation and it is coming right after a sharp drop, then you expect that the prevailing trend will continue. Parang yan po, parang ito po yan. Meron kang consolidation dito after a drop, hindi sharp drop, pero if you see this, no, nag-consolidate ka after a drop, eto dito yun pa rin yung finalo niya so ganun din po yung tinitingnan po natin ngayon which may may or may not happen ano so ang titingnan natin dito as our selling for japanese yen is this area 10995 kaya po dito nilagay natin 10995 ang target po natin is 10920 10920 is galing po yan dito po sa previous low before mo tingnan ito Siempre magre rely ka muna kung meron kang mga established na mga previous low or yan so 10924 ano ito itong area na to is 10918 i round off mo na gawin mong round number so kaya po 10920 so ang cut loss mo is 34 pips kaya po 10961 ang 10961 selling siya mali ito dapat ano dapat plus ito. Yan. So ang loss mo is 11029. Ang target mo 10920. So sa gold naman kung wala na pong katanungan, ang gold naman natin uh, like what we always do, you go to you go to the daily chart because what we are after is the what we are after is the uh, bias for the day's action so kung titingnan mo ito this could become a an evening star An evening star is an evening star foretells a reversal so mag ano po ang reversal dito Pababa po ang reversal niyan so probably no probably the market will find resistance at this area which is about uh Esto itong price na to which is about anong price yan 218.07. 18.0735 but I am more inclined to consider this previous resistance here of 1815 before taking any selling action. Mas uh, I would rather kasi ang gold is notorious for stop hunting so ako hindi ko masyadong pinapatulan kaagad yung mga resistance and support i go a little bit more than that kasi tulad lang yan ang nangyari kagabi ito po ay maliwanag na trabaho ng maliwanag na trabaho ng mga staff hunters po ito or mga mga malalaking bangko ano kasi kung totoong merong kung tutuong merong ano dito kung totoong merong walang news kahapon walang ano kung totoong merong demand dito dapat umakyat po ng tuloy-tuloy yan ang ginawa lang nila inakyat lang nila hanggang masapul nila yung mga cut loss dito so nung nasa na lahat ng cut loss bumaba na rin yung presyo so i'm still thinking na sa ngayon uh, that is how I interpret itong itong nangyari dito ano so uh, kung titingnan mo dito ngayon yung downtrend hindi pa rin siya na ah, ayung yung yung reversal signal niya or yung downtrend hindi pa rin siya broken kasi why do I say hindi broken ito yung downtrend nagkaroon ka ng correction dito so kung magko-correct ka diyan does it fall under does it fall under your uh, Fibonacci retracement? Sorry, I was intending to get it from high and low. So, ito yung Fibonacci retracement mo. Yan. So, kung titingnan mo, tumama siya sa 38.2, uh, 38 baliktad. Yan, i i-ano lang natin ano. So, yung correction mo kahapon, yung galaw mo kahapon, if you look at the price here, the price is hindi ko lang magawang maliwanag ano, but uh, I'm sure you will see. Take note of this price. The 38.2 is 1815.77. Kaya po ang presyo diyan ay umabot din ng ang high kahapon ay umabot ng 18.34. 18 so, which is almost sumobra lang ng konti dun sa FIBO retracement mo. So, ang sinasabi natin, hindi pa rin, inline pa rin sa view ng downward ang galaw ng gold. So, we are still more inclined to sell at this... Uh, at this price level rather than look for opportunities to buy. So, dito po, sa smaller time frame po natin, ang selling natin, we can consider selling at this level, ano po. Ito yung tinitingnan natin na possible area to sell. So, it's around 1814 area. That will probably come around... Uh, UK as soon as the UK market opens or before the UK US market opens mamayang gabi. So ang selling po natin ilalagay natin sa 1815 area. 1815 point hindi maliwanag. 1815.10 yan 1815.10 ang target mo is 1779 ang cut loss mo is 1826 yan, bakit po 1815 nasabi ko na po kung ngayon, tatanungin nyo sa akin meron yung mga ano dyan, bakit hindi tayo mag-buy dyan eh, aakyat naman pala ng hanggang 1815, nasa inyo po yun no, the decision is yours but what I only want to say is as far as uh, forecast is concerned I am sharing with you the concept ng not to trade against the trend. But if you want to trade against the trend, nasa inyo po yun. Wala naman pong kasiguraduhan na aakyat yan hanggang 1815 area. Ang sinasabi lang natin is best course of action for us based on what we know sa technical analysis. Ano po? So kung, kung yan ay umakyat ng hanggang 1815 18, area, good for us. Kung hindi po yan umakyat lang hanggang 1815 at umakyat lang po yan hanggang dito sa 1809 tapos bigla na siyang bumaba, then, wala pong nawala sa atin. Hindi po tayo nakapag, hindi tayo nakapag-sell. We were not able to take opportunity of se, uh, selling the pair but, wala namang mawawala sa atin if we miss the opportunity. Yun nga lang, um, kasi wala namang kasiguraduhan sa pag-trade. Ano po, so, ang, Tinitingnan natin is as far as best practice that we know yung pinaka best practice po na alam po natin sa trading yun po yung pinapa yun po yung inaano po natin dito no yung ginagamit natin dito or what we apply in our trading plan so uh, on to our uh, kung wala na pong question dyan, tayo po ay dadako naman sa ating sa ating uh, tayo ay ko sa ating um, economic indicators. Ano? So may lumabas na kaninang 9.30, ito ang China. Uh, although hindi naman natin tinetrade ang yuan, I just want to explain to you that when the inflation becomes negative, ito negative, it becomes deflation. Ibig sabihin lang yan, mas mataas ang supply kaysa demand. So, dito sa... Ang next, ito may speech na naman si Lagard mamaya. Uh, mamayang 6 o'clock ng gabi. So, expect a little bit volatility uh, with the euro again mamayang gabi. So, yung... yung sa, sa US, wala naman pong masyado. And then they have federal monetary report ng 12 o'clock ng gabi. Tapos mga oil na po ang susunod na data hanggang madaling araw. So yung sa oil naman, di naman natin masyadong tinitingnan na no. Uh, tapos Sunday, meron pa rin siyang speech. So abangan niyo rin kung how will the market pick up kung anong sasabihin niya sa Sunday. But generally, it is quite... Uh, it is quite calm no uh, i would say it's quite calm by calm i mean walang mga levels na mabebreak out na mga significant levels. so i am not expecting any change in the in the intermediate uh, trend of the market sa ngayon kasi wala naman pong naka-schedule na data that will be enough or that will be Uh, compelling for the market to change their attitude towards the currency pairs or toward towards the pairs that we are trading. So ayun po. So kung wala na pong katanungan, uh, kung meron pong tanong, please just chat yung tanong nyo. Kung wala na pong katanong, I'll just check ano. Uh, Yan, kung wala na pong katanungan, uh, maraming salamat po sa pagdalo po sa ating ah uh, maraming salamat sa pagdalo sa ating market briefing for this morning and I hope to see you all again uh, on Monday, ay on Tuesday kasi we don't have market briefings on Mondays. Uh, on Tuesday and inaanyayahan ko po para mamaya meron po kaming Uh, forex 101 course for those who would want to learn or if you have if you have referral uh, who would want to be oriented kung ano nga ba ang Forex, mamayang gabi po ng 7 o'clock, I will send the link mamaya po kay Ma'am Joan and she will forward it to you. Ayun po. If you have if you have people you know that who, who would want to engage in forex trading, Uh, please invite them to attend yung ano po natin mamayang 7 o'clock ng gabi. Maraming maraming salamat po and yung class po natin tomorrow ng 2 o'clock as, as usual pa rin po. So maraming maraming salamat and uh, have a nice day everyone.